Fatima, si Mark Ramoso. Apo, Russell. Hi, Kay. MG? Sinong MG? Sander. Yung iba, no? MG na. John Kenneth. Next game pa tayo. Pa-wait na lang po. AV. Hi, Rudy. Hi, Cyrus. Dorame. Efren. Ay, Efren. Ako mae. Nice one. Luis. Sige, pag may bakante tayo, Luis. Kaso baka pang 5 game pa tayo. This is 3rd game na. Hindi ko lang alam kung may bakante next G. Sila ay Tyra next game ah. Kailangan lang mag-share din, Mark. 4 daw yung score niya. Okay lang yun. Hi, Efren. John Michael Castro. Rudy Legacy, maraming salamat sa pag-share. Paano tayo? Pang-5 din tayo, Rudy, pag gusto mo sumali. Sali ka? Si Castro, pang-5 tayo. This is 3rd game na. Tingnan natin kung mapagdunoks tayo dito. Salamat, Denmark. Thank you so much po. For you, antaray. Where is my target? Ipo na ipag 1v1. Hindi ko kasi naalala na nasama na kita ng first game, Milbert. Akala ko iba yung ano kanina, yung nakalaro ko. Ikaw na pala yun, sorry. Medyo lutang. Hindi, sobrang lutang. Ay, ganun ba, Luis? Ganun ba? Same, Kay. Hi, Dan Navarro. Si Jared. Sige, pang-5 pa tayo, Jared, or something. Natalia. Talaga? Bakit buff ba mga yun si Natalia? Hi, Dan Navarro Arciaga. Apa Denmark, okay na po. Pang-ano tayo? Pang-anim tayo, pang-anim. This is 3rd game na. Tanalo, Nox na ako. 5v5. Hi, Mel! Welcome back, Mel! I've been waiting for too long. Di na daw Manjaro. I see. Sige, Jared, kapag meron. May Lance. Lance Claude Alpha. Talaga? Pag Natalia. Lagi bang ngayon yung Natalia? Your team is picking. Bilyamor. Hello, Amor. Ano yun, Amor? Akiro. Pwede po, kasi pang-anim pa tayo. Okay lang ba? Good morning. Galosa. May pasok ka. Tingnan natin kapag may bakante, pre. Hindi ko alam, Perry. Hindi ko alam. Mel. Hindi Ano pa rin kaya si Mel? GC? Di pa kasi ako active sa sa FB. Kagabi? Bakit? Anong meron? Buff ba ngayon si Si Natalia? Sige, may add kita, Akiro, mamaya. Hi, Raymond. Hi, Curls Quintana. Hi, Jacob. Ano? Welcome back, Carl. Hello po. Ay, Raymond Galosa. Maraming salamat po ulit kay Master Jules. Thank you so much po. GC. 5 seconds.
Ay, Corls. Ano? Ano daw sabi? Kanina. Raymond Galosa. Thank you so much to share. Arigato gozaimasu. Thank you po. Hi, Akiro. Shoutout sa Akiro. Hello. Laruin lang natin to, guys. Yung laro nilaro pa. Ako, Perry, anong naalala mo? Ano, third game na to, third game. Ano? Iya. Kagura pala sila, guys, Kagura. Hi, James Lynn Diaz. Hello po. La. Hi, Ryan. Love it to Ryan. Salamat, Raymond. Thank you so much. Hi, Renz. Welcome back, Renz Palabrica. Hello. Sino kay? Spell. Salamat, Raymond. Kain na kayo, guys. May mga kain na ba kayo? Makasal? Wala nga sisi kung magkasal eh. Juency. Hi, Juency. Hello po. Why does the violence never end? I think I've met you in one of my dreams. Villamor.